Pero ito na naman. What's up mga Balbon? It's Saturday morning. So walang isa planong architects. May nag-PM eh. Basketball na rin tayo today. Pero ito na naman. Pagod na ako. Isang buwan halos. Na nakapag-bike. Tsaka basketball. Dito tayo sa Belasong. So, patag tayo ng pag-asa. Ito yung solidarity ride. Sana umabot ako sa first aid. Yan na. Pag-asa na tayo. Sana umabot tayo. So nga lang baka hindi na ako makatakbo. Pagod na yung dindi ko eh. Hindi na pala. Hindi na ako mabot.
Kaya natakbo tayo ng laro mga Balbon.